good morning. So, andito kami sa gasolinahan ngayon. And we're on our way to Ilmare. Oh, thank you. Say hi to my vlogs. So, dyan. Ayos lang. Ba't si Piyot nandyan? Siyempre, Ilmare, manang? Yeah. Saan tayo punta? 2 hours and 30 minutes. God, kamusta kayo dyan? Malamig kayo. Kamusta kayo dyan? Malamig. Nilalamig na kayo, guys. Daril lang ito. Okay, dito na tayo sa Alaminos. Alaminos. Welcome to Alaminos. Time check. 6:04. Passenger natin. Ito eh. Tulog ba lahat? As per our Google Map, andito na tayo sa Bani. Bani pa lang, Bani. Bani na. And time check, 6:34 a.m. Agno. Ito na sa Agno. So yung palengke dito. O baka may palengke na dito. Daan na tayo dito. Ito siguro ano Palengke ni ba to? baka dat tayo Oo sublitan nga, may sublitan palengke. nila. May parang 1,000. Ay, hindi na pala. Daan muna tayo sa palengke. Mapapakit. Anong bibili mo na yung Tebon? Napkin. Ala! Alam mo sa ano. Gawin na natin 2.5. Bili ng karne. Say hi. Deng. 20. Ba't mo ito baka kulang yung tilim dala? Okay, magluluto tayong pinakbet. Pinakbet at sinigang. Ay, palengke ng Rambutan ko? Ha? Rambutan? Mahal eh. Tapos ng mamalengke, diretso na tayo sa campsite. The road is kind of... Basta si Taray, may kumakaway na sa kanya, nagbib... Ang dami na. Ayun o. Matataasan nga pero dyan nga yung salamin. Kung patandan. False siya. False? Oo, na kami. Squatter ah. Ilmare Beach. No Beach. trash. Ay, binuksan pa ni ate. Dadaan lang siya. Oo, taga dito. Ate, salamat po. Ay, ka. Good morning po. Ay, ka. Good morning po. Ay, ka. Bob, welcome po. Doon sa kabila. Ay, maganda yung flies. Ano ba? Hello, welcome to my vlog, guys. Yung gumay.
yung sabitan na ito? Ma, kung sige may ano siya, may iniigiban digulong. Di na bubuhatin. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Balot, hi, balot. Yung cellphone ko mga one by one. Sandiyan yung cellphone ko pa. Lunch is pinakbet. Pinakbet. At saka barbecue. Oh. Okay. So, tapos na mag-set up. So, hindi pa tapos yung mga tent. Prepare muna kami ng hindi na lunch to. Hindi lang lunch to. Breakfast and lunch na. Yan, setup namin for today's camping. And ayun sila. May mga other activity. Nagpapahiram sila ng bola pala ng volleyball dito, guys. Yan. Tapos may gazebo kaming kasama dito sa kinuha namin lot. Hi! Say hi! Takalo ka na naman sana. Duyan. Nakakatakot lang yung nyug. Dapat, pero malayo siya, no? So yung tent, mamaya, Dito. saan? Dito? Dito. At dito? Dito. Ayan. By lot pala to, by lot. Yung nakuha namin, lot 8. Tas yung sa dulo, lot 6 and 7. Ay, dito na ako. Nagpapabalik sa akin. Pwede pa ba Sinabi? Ako nga no, at miserable, miserable, ulit-ulit lang ang nangyayari. Ikot tayo pa. Ba tayo? Sino yan? Sino yan? Si ano?
Naglalaban na naman yung dalawang maghugas doon. May magsapakan ng plato yan. Jacob, Okay. pakinig ka kay kuya mo. Time check. Anong oras na? Jacob! Time check. Jacob! Makinig kay kuya ha. It's 3:46. So magluluto na ng ulam. Ang ulam for today's video is ang panggabihan namin ngayon ay sinigang na buto-buto ng munggo. Ay, ng baboy pala. Ayan. Okay, we're setting up our tent. Kasi papalubog na ang araw. Yan. Papalubog na. Tik lang, ayan na tayo. Tita Dansha. Kung kay Jacob lang nakita ko. Mga alas 4 sa Tita Yvonne. Ibig kasi kayo naglalaro. Buka kila manong mo na. Darel! Plato nga ma. Wala akong plato anak. Hindi mo kinakaya. Walang paper plate lang doon. Kainan na. Ito na lang sa Kainan na. Yay! Ito na ako! Magyayaya na ng umuwi. Thank you. Kain ka na rin. Ang kika pa naman dyan, Aron. Sarap. Nilagyan nyo ng asin tsaka paminta to? Aron, may plato kayo? Hindi. Ayun ako. The next morning. Good morning. So, ayun na nga. Daryl, Dahil. prepare na para sa breakfast. Okay. Yung kasama ng ulat. Ayun. Good morning! Oh, di ba? Init na naman ito ah. Oh, sino yun? Taga rito? May namuli yan. So, ito na. Luto na tayo ng breakfast. Hotdog and egg for today's breakfast. It's Sunday. Sunday. Ayan. May kanin pa tayo para mamaya tanghali. Ay, wow! Perfect ang kanin today. Sino nagluto? Ako. Si Kamo Gayam. Dapat si Kako managluto. Adi kalmano. Ba't ko naman ng mata? Hi kay Manong Bilas na laging hina-high blood kung saan-saan. Ay, Manong Iking, sorry. Bilas din na kayo. Oh, di ba? Ganda dito, guys.
Okay lang. Okay, breakfast na. Breakfast na tayo guys. Ulam James, ito for sa inyo, today's kay video. Ayo. It's swimming time. Ay, asin lagto na gaya mo. Gusto magdigusan? Yes. Yeah. Ni? Oo nga. Okay, ligo tayo dito. Dahil maaga pa lang, maaga, so sulitin natin kasi hindi pa masyadong mainit. Kailangan lang magdala ng ano, yung sapatos or tsinelas na pang bato-bato kasi medyo matitigas, masakit sa paa. Nak, yung maligo ka. Ganito yung tsura dito. So kailangan talaga ng tsinelas. O kaya yung mga aqua shoes. Oh. Bakit? Yun oh. Woo! Oh, di ba? Ang linis guys, ang linis. Aside sa camping, kung gusto ring mag-swimming, pwede rin. Yan, ganda dito guys. Dito sa El Mare Campsite, Beach Campsite. Layo mo na sana. Pagpalayo pa ako naipad na. Bilis mo, Tita Ibon. Ano pa yan? Tumayo ka na. Tumayo ka na. Tayo. May alon na naman, Tita Ibon. May alon na naman. Yung salpapita kasi. Asa to? Alusot mo mga sa'yo, Tita Ibon. Yung mga ganun natin.
Nakikita ko ah. Ibang yan pa rin sila dito yung nakikita. Duwan kami yan, 360 lang. Kita yung bakong pangit. Tayo muna to ah. Eagle item. Video na ako, ganito lang. Video mo na. Ano ba? Wait lang, wait lang. Tugtugin mo lang yung sa may bilog dyan sa baba. Dito? Oo, yan. Nakakarod na. Nakikita tayo dito. Nakikita ko ah. Diba ang lahat yan, pati sila dito, ibang nakikita. Dual cam yan, 360 lahat sila yan.